May babayang centimus, may tasyang pesos. Apin niniing pattern na ning oil price adjustment, keti bangsa. Base keng datos na ning Department of Energy o DOE, 18 beses na lagi na loreng presyo na rin produktong petrolyo, ngining banwa. Lulto muna manamitas ng 10 pesos and 25 centavos, ing presyo na ning metong alitrong gasolina manaba January 1, 2024 hanggang kasalungsungan. 6 pesos and 0.05 centavos naman ang year-to-date net increase kay presyo ning balang litro ning diesel at 1 peso and 15 centavos naman kay kerosene. As of April 22, at yung 69 to 79 pesos ang common price per liter ning gasoline, 62 to 70 pesos kay diesel at 75 pesos kay kerosene. Agpang kay DOE, alang kasiguraduhan nung magbabaing presyura ng petroleum products karang daratang apanahon. Anya naman din kabalentamo kay transport sector, mga pasayukot na lamurgo king presyo na ning kurudo at ning aliwa pang panyalwan. Kaya bene karene yung 58 years old ay Arthur Bacani, alabi ng 3 banwang mamasadang tricycle. Magdili-dili niya mo kanuking kayang balay Bacani, uling talasawan nila rin kayang 4 na anak. Sumangid na nini, magkasakit niya pamurin pa nagyuing panakita ng 500 na pesos kay patingapong pamagobra, lalam na ning mapaling aslag ning Aldo. Kasi nakamaling gasolina niya po tangkay magkano yung panagitan mi. Kulang yapin po mamtang panagitan mi. Tangkay sitwasyon mga nito, yung pamagtas na ng gasolina. Kulang ya po ma'am. Makanyan muna man yung sitwasyon na ni 55 anyos ay Ricky Alvis. Agyang manabat alas 6 ng abak hanggang alas 6 ng bengi ang mamasada, kapalyan man o kauran, pamurin ka numikagyo ini parang yung pamangailangan da, rin kayang pamilya. Kung katamo pong ba yung pamagkain na ng gasolina na tamo, may naman po talaga magbaba. Yan naman yung presyo. Yung kain naman po yung pamag-tricycle, ma'am. Mamugatang kami magtyaga, ma'am, kasi tunan niya, nalanig kayo po talaga masyadong panakit. Kahit po kanito, ma'am, unano narat ang akakain tarat ang budget, panakitan, mila ng pangasya, ma'am, kasi minam po talaga for din sali kaya pang manyaman na ulam. Samantala kay interview na ng State Media at PTV kang Oil Industry Management Bureau Director Reno Abad, sinabi na ng opisyal na may ng certification ng karalang opisina karamiyalo ang ahensya ng gobyerno para king subsidy program. Kaya biya kanukeni ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang makatokang miduang SAUP karang mamasadang public utility vehicles. Nigyan ho yan ng allocation ng government natin, subsidy. I-avail ho ninyo, kailangan na ho ninyo makipag-coordinate doon sa LTFRB at saka sa Department of Agriculture para ho makuha ninyo yung kaagarang subsidy na inilaan ho ng government. Pangalawa ho, yung oil companies nag-o-offer tuloy-tuloy, wala hong hinto. Ino-offer ho nila yung discount program, 2 to 4 pesos per liter ho yan. I-avail din ho yan. Yung mga iba ho na may mga pwedeng ma-access ng mga public transport, wag na ho tayo masyadong maging gumamit ng private vehicle kung kakayanin ho mag-public transport ho tayo. Lahat ho ito na mga na-mention subsidy program ng government, fuel discount program ng mga oil companies. Mamag-asa naman din tricycle driver a kaluparang Bacani ang pong Alvis, ang miras lang taga na rin subsidy ka ng kaluparang mangailangan. Sari tapong nga manondang subsidy kahit dagya kami sa ibiyede po ma'am. Kasi po ma'am, lalo na ngayon nakasagin, nakatas yung gasolina. Ngayon tapong nga doon kayong gobyerno sa kita nga manondang subsidy kaya kami. Kahit na naman kaya kami ibiyede. Ako, hindi kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.